channel. Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Hello guys! Today po, ang gagawin po natin ay kukuha ng mais with my Uncle Nestor. Nakita po natin. With my auntie. And of course, my mother. And syempre, di din mawawala si Ashley. At syempre, kaming dalawang Magkapatid. So watch this guys. So yan po guys. Papunta na po tayo sa bukid para kukuha ng mais. Say hi. So, paano nga ba, ano? Paano kumuha ng mais, guys? So, ganito po yun. Yan po. Yan po si Uncle Nestor. Mais po ni Uncle Samuel. Hindi po yan nakaw, guys, ah. Baka sabihin nyo. Oh. Ano? Mais namin. Kamo. So, dyan lang po yung malapit lang po sa amin yung bukid. Yan po yung nakuha ni Uncle Nestor. Uncle, ipiprito ba yan? Yung yung kalot? Ano ba yan? Tulala ba? Dito lang. Kalot. Ilang bunga ka mamaya. Wala kang kalot. Dapat may kalot. Wala. So guys, yan po. Pauwi na po tayo. Yan. Dami nakuha ni Uncle. Ha? Dapat yung kalot? Gusto yung kalot. Nilaga. Ilalaga po natin yan guys. Juan! Isa laban. Yan po. So guys, babalatan po na natin. Balatan. Balat na ito. Magbabalat na po tayo. So paano nga ba magbalat ng mais? So ganito lamang po guys. Ganito. Ay, malangaros po guys. Malangaros. Malangares. Next. Next the episode. Yun, may laman. Yun, may laman. Yan po guys. Mais nila guys. Malangaros. Yun, medyo may laman. Makaligtas mo iyan. Natan ilambong. Ilambong nila sa isigida. Yan po guys.
pakain po sa ng goat. Kambing ni Mikey. Sige, ba siya natin sana? Ngapin po pa. Ala, tinituro, malangaros niya, oh. Anong ibig sabihin ng malangares? Malawon. Hindi pa siya, magulang. Malanganin mo. Ilang buong mula ba yan? Inuman. Akaluto lay baay sa ipang laba. Yan po, guys. Okay, nasikatan yung alibali. Oh, tapos na po, guys. Parang anak niya. Parang nangulay. Yan na po, guys. Bumbunan mo Oh. Mais girl! Thank you for watching, guys. Bye. Picture! So, yan po, guys. Lalaga na po natin yung mais. Lalaga na po natin. Yan na po. Ilalagay na po natin dito sa kalan. Anong kalan? Kahoy. Yan, kalan. Kalan, lutoan. Lutuan. With Uncle Nestor. Yan. Galing-galing. Nangyay pa si Nestor na okay, ganun. Mais. Ganun. Oh. Ino yung asli, oh. So, hintayin po natin maluto.